Wipe, anong wipe? Yan na.
Time check for 12 p.m. Dito na tayo mga kasimpol sa ano, PUP. Polytechnic University of Manila. Polytechnic University of Manila. Mali yung pagkasabi ko, Manila. Shout out Katsnoy TV. Shout out na rin si Katsnoy. John M. Tikmita. John D. Tikmita. Yomage Channel, shout out. Saturday ng Apple.
Kasi dito pagdating dyan stock up na dyan imbudo, kaya imbudo malakawa, malakas yung flow ng papato, tapos sabay maliit yung daan. Imbudo. Traffic dito itong skyway, yan mismo pinaba yung ramp down nila
Ito, EDSA na yan. Sa kaliwa kami, paano kami pa nabaligtad. Pwedeng diretso din kami, Fairview, tapos tong kanan, sa Makati. Inaabot 30 seconds.
Pwede ba yan? Hindi yung pwede. Panggilid yun sa kanya eh. Nahanap ko yung center eh. Quirino Highway na walang katapusan traffic. Araw-araw traffic. Wala noon hanggang ngayon. Traffic. Daming stock na nila ng NMAX ah.
Holy Cross. Pabalik. Shout out sa mga nandyan na salamat. Thumbs up lang talaga. All right. Gulod na to, gulod. Gulod. Gulod, guys.
Rizal daw nga. Kunin mo na.